Receive nga siya dito ng 2,350. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin and nag-upload ako ng video kung paano kumita online gamit lamang ang ating cellphone, PC, or laptop. And today's video, panibagong application na naman ang aking ituturo sa inyo na pwede natin pagkakitaan online. So bago nga natin umpisa ng ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So yun guys, copy lang natin yung URL nitong ating last video and then paste lang natin dito sa ating comment picker. So yung sagot dun guys is araw. Ayan, and then get YouTube comments na natin. So merong 56 na nakasali. So 30 pesos ito guys, every video namimigay ako ng 30 pesos. So start na natin to. So, sino kaya mananalo ng 30 pesos? So, congrats sa'yo, Rose Ann Park. Nanalo ka ng 50 pesos. So, isisend ko na lang yan sa iyo mamaya. So, punta na tayo sa ating bugtong. So, ito na ang bugtong para sa video na ito. Ang ngalan ko ay iisa. Ang uri ko'y iba-iba. Gamit ako ng balana. Sa daliri makikita. So, kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yan dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So, punta na tayo sa ating main topic. So, yung application na ituturo ko sa inyo guys is itong si Here We Are O2O Community Platform. And yung kanilang developer is itong si Here We Are. So, yun nga guys, ang unang gagawin natin is install nyo lang. So, madali lang naman siya i-install. Compatible siya sa iOS or Android. So, kapag iOS, 13.2 pataas. So, yan, open na natin. So, dito guys, dito nila kayo dadirect pagka-open nyo. Pwede kayo mag-sign in kapag meron na kayong account. And pwede naman kayo mag-sign up kapag bago pa nga lang kayo. So, dahil bago pa nga lang tayo, is click lang natin itong sign up. Ayan. And by the way, pwede rin kayo dito mag-login gamit yung inyong Google account or inyong Facebook account. So, sign up na tayo guys. Ayan. So, dito nila kayo dadirect guys. And ito yung kanilang terms and condition. So, click lang natin itong English para maintindihan nyo yung mga nakasulat dito guys. Nasa inyo guys kung gusto nyo yan basahin. And ang gawin lang natin is click lang natin itong agree and sign up. And then dito guys, ilagay natin yung ating mobile number. And make sure guys na palitan nyo dito yung inyong country. So palitan natin to ng Philippines guys, or search nyo na lang dito yan, Philippines. So ayan guys, +63 tayo dito. So dito ilagay nyo lang dito yung inyong mobile number. And then may magsisend sa inyo dito na authentication code. So click nyo lang itong get code para nga may mag-send sa number nyo na nilagay dito. Then after nun, click nyo yung next. So after nyo guys maipasa yung authentication code or pag-sign up nga ng inyong number, is dito maglagay kayo ng inyong nickname. So nickname lang guys, hindi yung pangalan ninyo or nasa inyo kung anong gusto nyong ilagay dito. So dito lagay ko lang dito yung nickname nung ate ko. So gagawin ko kasi ng account yung sa ate ko guys. So next nyan guys, kapag nalagay nyo yung nickname na gusto ninyo, is check for duplicates nyo lang para makita kung may kaparehas kayo na nickname. So tulad nyan, this nickname is already used. So meaning guys, may kaparehas na yan. So papalitan natin yung nickname na nilagay natin dito. So lagyan lang natin ng number. So, click na natin tong check for duplicate. Tignan natin. So, ayan, may kita nyo na okay yung nickname natin at walang kaparehas. So, next naman guys is click naman natin dito yung inviter's nickname. So, yung ilalagay nyo dito guys sa inviter's nickname is itong si Kate B. So, itong Kate B na ito guys, siya yung magiging admin natin or yung admin natin doon sa papasukan nating group mamaya. So, mamaya explain ko yan sa inyo guys. So, lahat ng mag-register dito guys, ilagay nyo sa inviter's nickname is Kate B. So, after nun guys, is start na tayo dito. So, mapapansin nyo dito is andali lang makagawa ng account dito sa Here We Are. So, yun nga, click lang natin tong allow all. So, yun guys, completely nakagawa na tayo ng account dito sa Here We Are. And next na gagawin natin is papasok tayo dito sa cash flow 2. So, pag kinilik nyo yan guys, ayan, kapag nag-enter kayo dyan, may kita nyo ito yung admin, si Kate B nga yan. So, to make it clear guys, itong si Ma'am Kate B is isa lamang admin dito sa cash flow 2. So, baka isipin nyo guys na pag nakapasok kayo dito sa cash flow 2 is siya yung founder nitong application na ito. So, yung founder nitong application na ito guys is Korean. And sabihin na natin si Ma'am Kate B is nasa agency lang. And sabihin na natin na isa siya sa Here We Are officers. So, dito guys, i-click nyo lang dito yung enter para makapasok kayo. And dito guys, may kita nyo meron silang entrance quiz, favorite
favorite pet. And dito, iba-iba yung magiging answer nila dito or pinapalitan nila lagi dito yung magiging answer. Dahil nga may mga ibang nakakapasok na galing sa ibang group. So, group by group siya guys. So, dito guys, ang gagawin nyo is punta muna kayo sa Welcome PH dun sa group ko or sa GC ko. So, bago kayo makapasok dito, kailangan i-message nyo muna ako guys. Or mag-PM kayo doon sa Welcome PH. Cancel lang muna natin to or X lang natin to. So, hindi kayo guys basta-basta makakapasok dito sa Cashflow 2 kapag hindi nyo ipipm yung mga member dito. So, ang gagawin nyo guys, X lang muna natin to and then click nyo itong trophy guys. Ayan. And then dito, click nyo itong search. So, click nyo yan and then hanapin nyo yung Welcome PH. Ayan. Welcome PH and may kasamang logo yan guys. So, ito yan. So, 25 people na tayo dyan guys. So, click lang natin yan and then enter lang tayo. So, ito yung logo ko guys or yung profile ko and may kita nyo, here we are din yung pangalan ko dyan. So, hindi ako yung admin dito guys ha. Ayun lang yung ginamit kong nickname. So, yun nga ang gagawin natin. Enter lang kayo dito. So, dito guys sa Welcome PH, dito nyo malalaman yung mga ibang announcement or yung kung ano nga bang meron dito sa Here We Are. So, ayun guys, magbasa lang kayo dito kapag nakapasok na kayo dito sa Welcome PH or i-PM nyo ako agad-agad. So, para ma-PM nyo ako guys, click nyo lang itong tatlong buhet and then hanapin nyo lang itong pangalan ko. Kitang-kita nyo na yan kaagad. I-click nyo lang yan and then click nyo lang itong personal chat or mag-friend request na rin kayo. So, ayan, click nyo lang itong personal chat. Ayan. And then, ang sunod nyong gagawin is tanong nyo sa akin kung ano yung password dun sa Cashflow 2. So, ayan guys, kapag chinat nyo ako guys, ayan, dadirect na yan. Mababasa ko na lang yan guys. And, antayin nyo na lang yung message ko guys bago kayo pumasok dun sa Cashflow 2. So, kung ano yung sinabi ko sa inyo guys or kung ano yung chinat ko sa inyo, ayun yung i-enter nyo dito para makapasok kayo dito sa Cashflow 2. And then, kapag nakapasok na kayo dito guys sa Cashflow 2, sundin nyo yung mga rules nila. Dahil kapag di kayo sumunod sa rules nila is mababan kayo kaagad guys. Ilang minuto lang, ibaban nila kayo. And mawalan kayo ng access dito sa Here We Are. By the way guys, kapag nakapasok kayo sa Welcome PH, pwede na kayo mag-message kaagad dyan ng mga concern ninyo kung may mga tanong kayo. And take note lang din guys na kapag papasok kayo dito sa Welcome PH is new user kayo and hindi kayo existing user. Dahil kasama sa rules dito guys sa Here We Are na kapag existing user ka na and pumunta ka na sa ibang group tapos nag-jump ka sa iba pang group is mababan kayo. So kailangan guys is new user lang yung papasok dito. So yun nga guys, pag-usapan naman natin kung paano nga kayo dito kikita. So ito ang sabi, earn by create your own chat room. Then ipasok mo yung invites mo sa chat room mo at Cashflow 2. So, ganun yung gagawin natin para makapag-earn tayo ng 15 pesos. So, sabi dito, every invite is 15 pesos. So, ang gawin natin guys, gagawa tayo ng sarili nating chat room and then dun rin natin ipapasok yung invites natin and then ipapasok rin natin yung invites natin dun sa Cashflow 2. So, parang magulo, no? So, ang gagawin natin is back na tayo dito. Bigyan kayo ng demo. So, punta tayo dito sa may WA. Then, click naman natin itong katabi ng trophy, yung may plus guys na message. So, click natin yan. And then, dito guys, madali lang naman gumawa ng chat room dito. So, ito yung kinaganda guys ng Here We Are, madali lang gumawa ng chat room. So dito guys, may lalabas agad dito na location ninyo, yung nakalagay dito na searching locations. Ayan, may lalabas agad dyan kung saan nga kayo nakalocate kapag naka-open yung inyong location. So, delete lang natin ito guys, yung searching for location or kung ano yung naka-default na nakalagay dyan sa inyo. And then, lagay nyo lang dito guys yung desired na pangalan, kung anong gusto nyong pangalan ng inyong chatroom. Ayan, so ayun na guys yung magiging pangalan ng chatroom na gagawin natin. So next guys, click lang natin itong create. So pagka-click natin ng create guys, ito na yung magiging chatroom ninyo. So makikita nyo Here We Are tutorial yung pangalan ng ating chatroom. So next naman is paano mag-payout. You can claim it through Gcash or Palawan. Every Sunday, 12 PM to 1 PM ang payout. So yun nga guys, yung kanilang payout is through Gcash or Palawan. And yun nga, every Sunday daw ng 12 PM to 1 PM ang kanilang payout. Sabi din dito guys, just add Miss JJ to your rooms kasi siya ang magka-count ng mga na-invite mo. So yun nga guys, after nyo makagawa ng room is i-add nyo si Miss JJ and si Miss Kate B. So, ipapasok nyo yan sila, guys. And sabi dito, but reminder, hindi pwede i-invite yung nandito na sa app, Cashflow 2 at sa ibang chatroom. So, yung existing user nitong Here We Are, guys, is bawal nyo ipasok dun sa inyong chatroom. Si Ma'am Kate B at si Ma'am JJ lang yung ipapasok nyo dun. Sabi dito, how to invite. Invites your friend, family, classmate, neighbors, colleagues,
to download the Here We Are app using the phone number. One-time sign up only. So, yung tulad nung ginawa lang natin kanina, guys, ginamit lang natin yung number natin, guys, para makapag-sign up dito sa Here We Are. Wala na tayong ibang pinasok na detalye, pangalan natin, complete name, address, wala na tayo ganun pinasok. Number lang and nickname. Sabi dito, inviter's nickname, Kate B, yan lang ilalagay pag mag-sign up ka. So, yun nga yung katulad nung sinabi ko kanina, guys, yan lang ilalagay natin, Kate B lang kapag mag-sign up tayo sa inviter's nickname. And then, ito nga sabi, your nickname naman pag nakapasok ang na-invite mo sa Cashflow 2. And kikita ka lang dito kapag mag-i-invite ka. So, 15 pesos per invite siya dito, guys. So, malakas ka mag-invite, gawin mo tong si Here We Are. So, kapag nalilito ka, i-chat nyo kagad dito sa ating chat room. And itong si Here We Are lang, guys, yung kauna-unahang community platform na pwede kang sumali sa pampublikong chat rooms gamit lamang ang Bluetooth ninyo. So, sa iba guys, di nyo makikita. Ito guys, pwede Bluetooth. Pwede na kayo guys mag-chat-chat na mga kalapit sa inyo guys, yung mga kabarangay ninyo. Pwede kayo mag-chat. Gamit lamang yung Bluetooth guys. Open nyo lang tong Bluetooth ninyo, then confirm nyo lang. Pwede na kayo mag-chat. O ganun kaganda guys itong platform na to. So for more updates guys, ilike nyo itong Here We Are Philippines. So dito guys, nag-update sila kung anong mga announcement. So dito guys, meron sila ditong paraffle. So dito guys, may kita nyo Here We Are Holiday Campaign. Start on November 24 and matatapos siya sa December 18, 2020. So yung grand prize nila guys, yung first prize is isang winner ng 50 pesos. So second prize, 3 winners ng 20,000 pesos. So sa third prize is 10 winners ng 5,000 pesos. So sa lucky draw, fourth prize nila, 30 winners ng 2,000 pesos. Sa fifth prize is 50 winners ng 500 pesos. So for the consolation prize guys, for each captain of the chat room, minimum of 10 participants. So kunyari may na-invite kayo na 10, sureable guys na may makuha kayong 250 pesos. So ito guys yung requirements guys kung paano kayo makakasali. So basahin nyo lang dito sa baba or ilike nyo itong Facebook page nila. So dito guys, scroll up tayo. So dito may kita nyo nga yung isa pang update nila kung paano kayo dito makakasali sa kanilang paraffle. So ito guys, paano makasali ang entry nyo. So panoorin nyo lang yung tutorial nila dito para makasali kayo. So, like nyo guys yung page nila. And, punta naman tayo sa proof na nagbabayad nga itong si Here We Are. So, yun guys, kung makikita nyo na naka-receive nga siya dito ng 2,350. Galing yan sa Here We Are. So, 2 days niya lang yan tinrabaho. So, hindi yan sa akin guys. Siniram ko lang yan sa friend ko. And, ito pa guys, yung nagpapatunay na legit nga itong si Here We Are. So, ayun guys, naka-receive siya dito ng 240 pesos sa Gcash niya. So, galing yan sa kioske. Pero galing pa rin yan guys sa Here We Are. So yan nga guys yung mga patunay na legit nga itong si Here We Are at nagpapasahod nga sila. So kapag may mga invite kayo guys, pwede nyo ipanood tong video na ito or pwede nyo siya i-share. So madali lang naman ipaliwanag yan guys, and dito ko na rin tatapusin ang video na ito. Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notif kayo sa susunod ka pang video. Peace!